cry one more and then say goodbye. Sometimes all I think about is you. Nights in the middle of June, he waves been faking me out. Witan daw po. You like Charis. Ito marami nagsasabi talaga no. Nakamukha ko daw si Charis. Ito sasabihin ko na po yung katotohanan. Ang Charis po at ako, magkapatid po kami. Hindi ko sana ito i-reveal dito sa social media. Pero marami nagsasabi, nakamukha ko daw si Charis. Sige ngayon na, kapatid ko po siya. Siya po yung kapatid kong matagal na nawawala. At kung nagtataka kayo kung bakit Bisaya ako, kasi po si Charis taga Luzon, ako Mindanao. Yung umulan ng kagwapuhan dito sa mundo. Isa po ako sa taong nabiyayawawaan. Isa po ako sa taong nabigyan ng Diyos ng kagwapuhan. Charis, alam ko, alam mo. Sana alam mo din kung alam ko yung alam mo. Yung ina ko po at ina ni Charis, magkaiba kami. Yung mama ko, Bisaya, yung mama niya Tagalog, Kulira. By the way pala guys, ako nga pala si Aegis Robela. At tungkol sa issue sa Robinson, isa din po ako sa nabiktima sa Robinson po. Noong April 23, 2018, Sabado po nung araw na yun, sana hindi nakakalam, ay pumunta po kami ng magkakaibigan ko sa Robinson para mamimili ng mga damit, mga sapatos, yung gagamitin namin sa pag-aaral. Natiwalag ako sa kanila. At yun po, nawala po ako sa Robinson at sumakit yung tiyan ko. Pumunta po ako sa CR sa Robinson. Yun, pagka may isang janitor doon, dalawa lang kami. Tapos iniwan niyo po ako. Nagtanong ako saan po ba yung CR doon sa Robinson. Yun na, tinuro niya doon po. Tapos ilang minuto na lang po na pagdating ko sa CR po sa Robinson, pagbukas ko po ng pinto ng CR ng Robinson po, doon po ako nagulat po kasi yung CR po nila may tae pero walang tao. La, si Lolo Amboy na eskwela. Naggawas na mi daw! Naggawas na mi! Ako ba na? Sus! Absent lagi ka! Absin ko lo kay Naman. may klase basa ang panty sa maestra. Sus! Nagkanangatan ko bugas! Baka siya naon na lang siya mga tao. Gina-crushback, gina-heartback, ginalabak. Shush, kitaan eh, shush! Ginalibak! Giling, giling. Giling, giling.